YouTube channel. It's your Trio! So, for today's video, we are going to have nature fashion photoshoot. So yun, marami kasi nagtitrending sa Facebook na gumagawa silang challenge nung sinusuot nila yung mga dahon-dahon lang, ganun. So yun, napag-isipan namin na gawin din. Oh my God! I'm a Yun. So medyo matagal yung process nito kasi medyo mahirap gawin yung mga susuotin. So baka matagal lang namin itong ma-upload. Pero matagal kami mag-photoshoot dito, siguro mga 3 araw kasi sa isang oh my God! Wow! Gawin namin 2 lang, ganun. So yun, nagustuhan namin yung gagawin namin inspiration, yung mga lalabas dyan na picture, yung sa nag-trending. Hindi namin alam yung name niya, basta siya yung trending. Siya yung inspiration namin. Ang ganda kasi yung mga kuha sa kanya, tapos yung mga ginamit. So yun, hindi namin gagayahin totally, pero siya yung inspiration namin. So yun, before we start with this photo shoot, we want to have a shout out again. So shout out kay Lynn Marian Banyares. Shout out kay Jasna Biray. Shout out kay Jenny Bib. Wala na. Mga ano yon? Mga batang waray. Yes, mga support. Bago ka pala sa aming channel, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, i-share sa friends mo, at mag-subscribe, at huwag mo na rin kalimutang i-hit ang notification bell below para updated ka sa mga bagong videos namin. So yun, without further ado, let's go into the video. Smoke marijuana. So ganda nung dahon. Canada, guys. Nasa Canada tayo. Kanina ho. Sura-sura naman. Parang ang dilim. Ay. Doon ka pa sa kaloob-loob. Ingay ba kami sinido? Nagpupulit kami ng mukhang may sakit si Reka. So mamaya, to-transform na. Mamaya, magta-transform na ako sa ano. Alam mo pa, ay, itatama nga pala sa video yan. Putang ina, itsura ko na naman. Nagpulot ka, Reka. So yun guys, struggle kasi wala kami power to box. Look at Kasi, para sa vlog talaga to guys, punta-punta pa kami ng bundok para dito. yan. Para sa nature photoshoot daw. Kaya ano to? Leaf photoshoot. Ang laki. So siya na ba yung katawan niya? Sa kay Nessa. Nessa! Ang ginagawa mo, oy! Lakad.
Hi kayo. Tek, Hi. ikaw ikatang. Hi guys. Oh my god. So fresh here. Oh my gosh, so fresh. Here's the view.
guys, tapos na yung photoshoot namin and I think it is all worth it. Lahat ng pagod, lahat ng hirap namin sa photoshoot na ginawa namin for 3 days is sobrang worth it. Ang gaganda ng mga picture nila. And hindi na ako sumama sa photoshoot kasi matatagalan kami kasi medyo maarte ako sa mga picture. And feeling ko dapat lagi perfect pero ang hirap kuwaan nung anggulo sa akin. Kaya and mahirap din sa lalaki. So yun, I think sa susunod kapag gusto nyo, comment nyo na lang dyan sa baba kung gusto nyo na mag-photoshoot din ako ng katulad ng ganun. Mag-comment lang kayo dyan and we'll try to make it for you. And mag-isa lang ako kasi sabi nila sila daw yung highlight sa buong video. So akin na daw tong outro. So yun guys, dito na ako sa outro and hope you enjoy this photoshoot, this vlog. And kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag mong kalimutang i-like ang video na to kung nagustuhan mo. I-share mo na rin to sa mga friends mo. And also, please do subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong video namin. And more photoshoot to come, naka-line up na sila. Minsan kasi yung mga line up ng photoshoot namin, bawa may naisip kami bago na mas trending, yun yung inuuna namin. Pero may mga naka-line up kami na photoshoot. So, sana magawa namin yun na mas maayos, na mas maganda, and hope you support our channel, guys. Huwag niyong skip lahat ng video namin, and stay tuned for more video, and road to 1K na tayo, and thank you guys sa supportan nyo. Yun lang. Thank you for watching. Ahí suena.